Hello po, welcome to my channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Click nyo rin yung small bell icon para lagi kayong updated. Hindi na bago sa ating pandinig ngayon na may mga employer na nandadaya sa kanyang mga manggagawa. Kasi may mga employer na hindi tumutupad sa pinag-usapan at nanlalamang sa kanilang mga empleyado. Pero sa totoo lang, hindi lamang sila sa batas na may pananagutan, kundi pati sa ating Panginoon. Sinasabi sa Deuteronomy 24:14-15, ang sabi doon ay huwag daw dapat ipagkakait yung kaukulang bayad doon sa mga may hirap na manggagawa at mga nangangailangan. Kasi yun lang ang kanilang inaasahan. At kapag nga hindi mo binigay yung kaukulang bayad at dumaing sila sa Panginoon, ay ito'y pananagutan ng sino mang nanlalamang sa kapwa. So itong paalala sa atin na hindi lamang sa batas ng tao, kundi pati sa batas ng Diyos na hindi dapat dinadaya ang mga manggagawa. Kaya nga kahit tayo, kung tayo mag-hire na isang tao para sa isang gawain, kailangan ibigay natin yung tama dun sa ating pinag-usapan. Tulad ng experience ko dati na ang usapan, ganito yung babayaran sa amin, pero after yung trabaho, nabawasan yung ibinayad sa amin. At nakakalungkot niya ako minsan na kung sino pa yung mga malaking kinikita, sila pa yung mga nandadaya dun sa mga nagtatrabaho na maliit ang kinikita, na yung kinikita nila halos ay para sa kanilang pang-araw-araw lang na pangangailangan. Alala po ito sa bawat isa sa atin, kung tayo employer o kung tayo employee, na maging matapat tayo sa ating trabaho at sa ating mga empleyado at doon sa ating mga napag-usapan. Huwag nating dayain ang ating kapwa. Kung di pa po yung nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Salamat sa panonood.